Rumuwarak mangal daw. Sa Tagalog or in Tagalog, lalabas ako mananghalian. Nagbuntog ka. Sa Tagalog, ang bagal mo. If in Ilocano you wanna say, wala siya dito ngayon, that would be, awan isuna dito'y tatta, laingampay. Sa Tagalog, galingan mo pa. Galingan mo pa. Agsaludsod ka laeng or agsaludsod ka latta. Sa Tagalog, magtanong ka lang. Agsaludsod ka latta no adda kayat mo saludsuden. Let's say that again, slower. Agsaludsod ka latta no adda kayat mo saludsuden. Magtanong ka lang kung meron kang gustong itanong. Kasangsangpet mo latta. Sa Tagalog, kararating mo lang. Awan serrek into no bigat. Sa Tagalog, walang pasok bukas. Ammok nalaing ka. Sa Tagalog, alam ko magaling ka.